Let's go mga kawaray, tara, ito ang mini vlog ni Boy Waray na mamatron sa Barangay Kalingnan, Catubig, Northern Samar. So ayun mga kawaray, ang ating mga clip videos. Ayan, so nakita nyo mga kawaray na ang saya-saya at ang sarap-sarap ng buhay namin dyan. So ayan, para lagok-lagok ay ng tubig. So ayan mga kawaray. So yan, let's go intro mga kawaray. So ayan mamaya labi sa'yo mga kawaray. So aligid niyan sa Terminal San Rawis. So tikat to kami niyan mga kawaray sa Barangay Kalingnan, San Catubig. So ginulatan na mo si Sir Wilbar mga kawaray kay ito na mo promotor sa shoutout kay Sir Mark Urbanada. Para mga ito ko naman, inay, sigurado naman mag-aray kita kids dito nina sa Kalingnan. Yes. At so yun mga kawaray, let's go, biyahe na tayo. At syempre malapit na tayo sa Carnival na Catubig. At yan mga kawaray, parking lot na tayo. Syempre hindi na pinatagal nilab ng kanyang video. Dito na kami sa Sampan mga kawaray. Narinig nyo talaga ang magandang tugtugan mga kawaray dito sa piyesta ng Kalingnan. At syempre din na pinatagal. At andito na kami mga kawaray sa una namin pinasukan, kinadinyin. At mga kawaray, yan, nakita nyo kasama ko ang mga taga-Bigo. Taga-Bigo talaga, ay grabe ang silaw mga kawaray. So ang bilis talaga nila mag-edit mga kawaray. So ayan, kasama namin si Sir Urbanada. At yan mga kawaray, nilibot namin yung Kalingnan. Ang plaza nila, ayan, lakad ng lakad. Pangalawang estasyon mga kawaray dito kina Ate Banje. So ayan mga kawaray, at nakakaya pa itong mga mga kasama ko mga kawaray. At syempre dito kami sa taas ngayon kasi dito ang handa marami din mga kawaray. Yan, nakita nyo mga kawaray na ang lechon ay wala na. Katingin si Ate Banje, grabe wala daw laman. So yun mga kawaray, habang tayo nagbibideo, at yan, pinapakita ko sa inyo mga kawaray ang dessert. At syempre di natin maiwasan kumain yun mga kawaray. So ayan, basta dessert sa kalam kay Lovely. Yun, si Lovely talaga oh. At syempre bababa kami mga kawaray kasi doon kami upo kasi mas maluwag doon mga kawaray ang upuan. Ayan, at maraming maupuan. At andon yung mga kasama naming mga taga-Bigo at mga taga-Catubig, taga-Pambuhan. Ayan mga kawaray. So grabe po, video dyan si Lovely kasi may salamin. So ayan, grabe oh. Pa-video ka pa dyan ha. Sarap-sarap ng kinakain mo. Pero mga kawaray, talagang busog na kami dyan. At grabe, dami ng kinain namin sa kabilang bahay. So ayan mga kawaray, nakikita nyo? Nakikita nyo si Lovely. Siya lang naka-video. Yun, grabe mga kawaray, ano. At sa akin ang gisi. Basta taga-Catubig. Matutos. Arani ko lang pagtabukan. Arani na't ang pamutos. Kaya mga taga. Ito, sin si Sir. Wari patawad, bisan la tabuk. Tinawin na la. So yung mga wari, aligit niyan sa Kalingnan. Puntaan magpatronosan mga taga-Bigo. Yan, ang tugyapon na maputos oh. Thank you sa lugar sa Barangay Kalingnan, Catubig, Northern Samar. Thank you, happy fiesta. Bye-bye. Bye-bye.